So, kaba po kasi dasya ng mga ganapan ngayon. Basta mamaya-maya, mag-ano tayo, matapos ako pagpak dito, sa trabaho ko dito. Guro, sisiguruhan natin, maghagilap tayo ng information dito. Kasi mag-start siguro pag counting ng mga balota sa PICOS machine. So, kaya ita-translate kasi yan. Malalaman natin mamaya, mga alas 7, kung sino na ang lamang ng mga presidential hanggang sa local, sa mga konsyal, sa mga mayor mamaya. So, ito ang ating intro para mapanood natin ang kabuuan ng mga video na dito sa ating YouTube channel. So, maraming salamat. Update tayo sa Barangay Longus, Malapon. Eh, peace po naman dyan sa Barangay Longus. Walang nakapang pila kasi dyan, malaki kasing campus ng Barangay Longus ng National High School at Elementary School ng Barangay Longus. Malawak siya, nakapang campus. Ang location niya malawak kaya mga batante nasa loob lang ng campus. Ewan ko lang dun sa Barangay NTPS dun sa Agora Naputa City. Hindi ko lang alam kung malaki ba ang ground niya doon kasi yung habang-haba ng pilang, napanood niya naman ng yung una kong upload. Dito sa Barangay Longus, doon lang sa labas. Pero hindi naman nakapila mga tao doon. Ang mga tao doon, nandun lang sa loob ng campus ng school ng Ninoy Aquino National High School. So, binidyo na, bago ko pumunta dyan sa Barangay Longus, mula ko doon sa Naputas. Agora Naputas. Nag-vlog ako doon. Yung una ko pa-vlog doon bago ako pumunta dito. Direct ako dito sa Barangay Longus sa Ninoy Aquino National High School. Saglit lang ko dyan kasi hindi man maraming mga tao sa labas kasi ang mga tao nandun sa loob ng campus ng Ninoy National High School nandun. So, ano natin, maraming nalabas na nag-update tayo dahil nakamonitor tayo sa mga pangyayari ngayon sa presidential election at saka local election. Ito, babanggitin natin kasi sa local talaga, nandyan talaga ang personalan na awayan. Diyan talaga, mas lalo marami talagang nangyayari ng mga violation dyan sa local. Lalo na nangyari. Kasi kanina nanood ako ng YouTube, may mga update at saka mga Mr. Media nag-report. Mula doon sa Ilocos Sur, may nag-una pala ng pagbulala sa akin sa umaga palang pag-gising ko. Mayroon agad nagparilan doon. Totoo talaga to. Yung kasi dito mapapakita natin dito sa screen natin dahil wala pa man tayong laptop. Kung mayroon laptop tayo, may papakita dito sa ating screen. Pero ito na ang kwento natin. Totoo ito kasi. Pwede kayo mag-search sa nangyari doon sa Ilocos. Kasi apat ang namatay dahil nasa local. Kasi mahigpit rin laban ang sa local election. Kahit naman sa amin, sa Biliran, mahigpit rin ang local election. Kahit sa napabinsa at sabinsa talaga sa usapan parte sa local election. Mahigpit na talaga at kasinalan. Katulad nga sa Mindanao. Nagbarila na doon sa Mindanao. Parte ng Mindanao. Kung daan saan exact location ng probinsya. Basta sa parte ng Mindanao, mayroon na nagtagol, barilan na. Kanina nag-report at saka nag-monitor kasi ako sa mga bagong upload ng mga video sa YouTube at saka sa Mr. Media, Seminay, UNTV, D25, at saka GMA, at saka Teleradio, yung ano ng DCMM, at saka DCRH. Kasi sinis-exclusive sila ang nagla-live, at saka mga exclusive, live at saka mga exclusive, na report dito sa YouTube. Kasi lahat ng mga Mr. Media, mayroon na silang social, mayroon na silang account sa YouTube, lahat ng mga Mr. Media sa Pilipinas. Kaya na-alarma rin tayo dahil sa mga nangyayari. Dito sa Caloocan, wala pa tayong nababalitaan ng ganyan ng mga violation na mahigpit ng labanan o mayroon kakaroon ng mga problema na mayroon na sasaktan. Wala man tayo na naririnig ng mga report na yung ganyan. Parang hindi pa natin nalalaman kung mayroon pang problema. Kasi dito sa Malabon, wala naman tayo na balita na ganyan may problema kasi nag-anak ko kanina, nag-vlog, saglit lang ko doon dahil hindi naman siya maraming tao sa labas kasi ang mga tao doon lang sa loob ng campus. Dumaan ako doon, diretso ko a-vlog, galing ako sa Naputas. A-vlog ko doon sa Naputas. Direct ako lang sa Ninoy Aquino National High School. A-vlog ko doon, kumain ako dito. So ngayon, dahil nga tayo sa apat sa election,
may kato, mayroon din tayong karapatan na manaliksik at saka may karapatan din tayo maano sa mga informasyon. Kung ano balik tayo, siyempre YouTuber tayo, nasa social media tayo, kailangan tayo mag-report din tayo so, para malaman din natin kung ano nangyayari sa kapaligiran natin. Eh baka mamaya, ano na, mayroon na dyan mga nagbomba, mayroon na dyan nag-away, mayroon nagbarila na hindi na natin mag-report kung hindi tayo marunong, hindi tayo marunong mag-report, hindi tayo marunong mag-update sa ating social media sa panahon ngayon. Kahit kailangan talang alerto at saka update tayo lagi kasi kung hindi tayo mag-update, tungala lang tayo, diba? Parang wala lang sa atin, hindi po pwede yun. Kasi nag-YouTuber ka pa, naging social media pag wala kang mag-update sa nangyayari ngayon. Sana o. May karapatan tayo magkwento kung ano nangyayari. Siyempre, nananalaksik din tayo. Hindi ba tayo mga maka, ano nang dito sa screen dito sa, itong ano natin, pag video natin ito. Dahil wala pa tayong laptop. Kasi kung may laptop tayo, mapapagitan natin yung mga report, mga violation dun sa ibang mga provincia para mapapakita dito. Habang tayo magkwento, mapapakita dito sa atin. So, hindi man natin mapapakita. Kailangan talaga may laptop para ma-connect doon sa ating video na ipapakita, ipa-plus dyan. Kailangan ka may extra tayo laptop o extra naman camera para mapakita na ang mga nangyayari sa probinsya doon natin ma-release at sa mga maipapasok natin sa habang kukwento tayo. Kailangan talaga magiging super kumpleto, kumpleto ka talaga ng gamit dahil kapag hindi ka kumpleto ng gamit bablablab ka lang magiging super, alanganin ka magiging super. Hindi ka po pwede kasi kailangan magiging super talaga, handa ka bago ka magiging super, dami ka ng gamit na pinamili, mga tools, mga kamera. Dahil kapag wala kang ganyan, kami cellphone lang gamit mo, hindi mahirapan ka talaga. Yun. Ang ano natin, kung makatapos ako nito trabaho natin dito, pag-repacking ko dito, siguro makatapos ako nito pag-repacking, kanti na lang kasi ikaw tila lang repacking dito. Kung magaganahan tayo, mag-ikot-ikot tayo dito sa Caloocan o sa Malabon, kung meron tayo mga kaibigan, kung meron may magkakwento, kung meron ng magkakanvas na, halimbawa sa mga picos machine, sa mag-ano na ng mga board of canvasser, kung mag-translate na, kung sino ang lamang, kung sino ang mababa, kung sino ang lumalamang, malokal man o tsaka mga national election kasi yun ang presidential at saka senatorial slate, presidential at saka vice presidential at saka senatorial slate sa probinsya naman, mga province yun ang governor at saka vice governor at saka board member, yun ang mga provincial at saka yung mayor mga municipality, mayor yun, kailangan din tayo makahagilap ng mga balita dahil kailangan natin yun mga makabagong mga balita kasi kailangan natin malaman rin na hindi tayo napapahuli sa mga update sa mga informasyon na nangyari sa ngayon na 2022 May 9 election. Ang iba, hanggang ang report sa mga nakikita natin ngayon sa Mr. Media, SMNI, GMA, at saka UNTV, at saka NET25, at saka TV5, ang close time ng pagboto, alas 7. Dahil kung, halimbawa kung buboto ka na, abutan ka ng ganyan na oras, na alas 7 na, kapag nandiyan ka sa labas ng campus o labas ka ng pader o labas ka ng gate, kapag abutan ka ng close time, hindi ka na pwedeng pabutuhin ng board of canvassers. Bawal na yan sa rule of law ng election code. Hindi ka na pwedeng pabutuhin. Pero kung nasa loob ka ng campus, ng eskwelahan, kahit ilang million kayo dyan, ilang 100,000 kayo dyan, papabutuhin kayo ng board of canvassers basta kumpleto pa ang ballot na niyaano sa mga tao. Yun ang patakaran. Kasi bakit nagmamagaling ako? Hindi ako nagmamagaling. Alam ko kasi dahil ang tatay ko kasi official kasi yan at saka kami, kinaano kami, tinitraining kami sa mga ganyan. Kaya nakakaalam ako ng ganyan. Ngayon lang kasi ako nakapuwi dahil siyempre, kailangan ko talaga 1,000 subscriber bago ko uwi sa Bilyar. Tapos bababalik ako na Manila, pabalik-balik. Tapos kami yung mga team, Berba ko sila sa team squad, charity. Magbablog kami sa Abot sa Tres mo, dito sa Pilipinas para mag-ikot-ikot kami. Yun ang purposes ko sa aking YouTube at saka tutulong na kami sa mga senior citizen pag makasahod na kami sa aking YouTube channel kasi yun ang purposes ko sa pag-YouTube kasi pag may sahod kang sa YouTube yun ang tutulong namin sa mga matatanda at saka PWD at saka mga mahirap pamilya, yun ang tutulong namin kasi kapag may sahod kang sa YouTube lumalago ang pera mo sa YouTube lalo tumataas ang views mo sa bawat video kasi tinututal views yan ang bawat mga video tinututal views yan kung ilan views na mapasok sa isang video. Yun ang ano ng YouTube. Kung matira ka talaga, kailangan marami ka talaga kasama ng mga vlogger para may mag-report sa'yo, ibang mga lugar ng mga vlogger, mga YouTuber, na ganyan. Lalo na ito ngayon ng mga ganyan rito ng mga panahon na election. Yun ang maganda. Marami kayo ng mga ka-team na mag-report, mga kukuha tayo ng information. Yun ang maganda.
kasi malalaman natin kung ano ang nangyayari. Meron ba mga violation, maraming mga nangyayari, maraming nag-aaway, maraming nagbabarilan, maraming sasaktan, maraming nagsusuntukan, kasi sa totoo talaga, personal, nagpipersonalan talaga ang local election, local level na election, kasi yan talaga personal. Dahil dyan, malalaman mo ang masukatan ng mga election ng local. Kasi, pensyano kasi ako yan eh. Ngayon man lang ako nilakabuto, yung presidential at saka midterm election, yung senatorial hanggang local, noong 2019. At saka ngayon, wala na ako sa master list, kaya another register naman ako ulit sa makauwi ako sa Biliran. Sa Bari, sa Biliran, yun. So, panoorin lang natin ating video doon sa Malabon, Barangay Longos, Malabon City, doon sa Ninay Aquino, na sinalas ko. Wala lang itong ano vlog natin, ipapakita natin, yun ang location ng Malabon, Ninay National High School. Yun lang po. Kasi ang mga tao na mga botante na doon lang sa loob ng campus, wala doon sa labas. Kasi malawak yun ay, malawak kasi yun ang campus ng Ninay Aquino National High School. Malawak. Kaya kahit ilang libo, pwede doon pumasok. Doon sa nabutas, kasi siguro ko hindi siya nagkakasya, kaya nandoon sa labas. Dahil nga sumusunod pa tayo sa protocol ng COVID response ng gobyerno. Kasi may COVID pa kasi ngayon, kaya hindi siya kailangan magdikit-dikit. Kaya ang iba nandoon sa labas. Na nakita natin kanina, na-upload na natin sa ating YouTube channel. So, panoorin lang natin. Maraming salamat sa papanood ninyo at pagsuporta sa ating YouTube channel. At saka sa team namin, lahat ng mga team namin, Jeep Kusobar TV, Lakay Chupar TV, Purita Reyes, Jerry Sabalita Vlog, Manong Lakay, at saka Buhay of WCL, at saka Pats TV Vlog, at saka International Trackers, at saka RDR TV Vlog, at saka Jidin Shiba Vlog, at saka si May Vlog, at saka si Mary Vlog, sunod ang mga iba na mga katim namin na hindi pa natin naaalala sunod pag vlog namin, sa shout out rin na lahat ng mga katim namin, shout out, maraming salamat. Panoorin natin ang ating kinukunan doon na video doon sa Barangay Longos National, Ninoy National High School, Malabon City. Salamat, God bless. So yun, wala namang galing butos talaga, ang dami. Yan ang sitwasyon dito sa Malabon, sa barangay ng Sindigaan. Ang dami ang pina. Patulog doon sa Malabon. Ang dami ang pina. Kaya dito, kasi yung mga butante ang sarap ng pampang tulog nito. Yung sa nabutos na kita natin. Nasa gilid ng highway, sobrang daan pila. Yeah. Yun ang sitwasyon nila dito. Hindi ka ano, daming tao. Nasa loob na pila. So, yan. Yeah. Yan. So, sila niya ang sitwasyon sa Malabon. Ano? Hindi dami. Dito sa mga butang tinasabi sa mga butang.
barangay Lungo, Malabon City yan. Sa Ninoy Aquino na pinamasok. Yan ang ano si Lungo. Yan ang barangay Lungo. Ang Ninoy, Ninoy na pinamasok. Yan ang pagdating. Next yun pa siya. Sa Ninoy sa Mata. Dugtong lang natin. Ito ngayon ang dito kong ulit sa bahay. Dugtong-dugtong sa para. Mahaba nga si Lungo. Ito nga si Lungo. Kasi kung may kong ulo. Baka hindi pasokan ng at ito magkaroon ng ito sa mga tao mamulit ay ito magkaroon ng at hindi isa lang at ang kapa kailangan talaga habaan natin ang video habaan natin hanggang 7 minutes pa ba pagtaan lang ko lang yan lang ang ano natin mula ko sa napunta gripsa ko ba sa ninayakin ng mga nagsigaw dyan sa parang gailong hindi na pumasok doon kasi may mga politik. Kasi nagkakabit nga po ng about sa election. Dahil kailangan natin malaman ang mga information. Pero doon lang tayo sa gate ng Ninoy National High School. Maraming mga pulis, simple. Padandaan lang tayo doon para makita natin na ang mga tao talaga nandoon lang talaga sa yun. Yun ang ano natin, yun ang mga video natin. So, maraming salamat. God bless. Bye-bye. Ingat.